So ayun mga ka-rides, andito tayo ngayon sa Bitukang Manok, no? Tapos dito rin yung isang daan pag di ka dadaan ng Bitukang Manok. Alamin rin natin kung ilang kilometro yung pinagkaiba nila saka ilang minuto, kasi parang nasa 16 minutes lang to eh. Check na rin natin kung okay na ba yung kalsada dito, dahil alam ko mga lubak-lubak din dyan eh. So ayan, titingnan natin mga ka-rides na. Alas 8:30, tapos 62,522. Ibabawas na lang natin kung ilang kilometro. Tingnan ko, papatayin ka ba na? Hindi na ako magkakat ng video. Kasi iikot tayo mga ka-rides. Doon naman tayo papasok mamaya sa Bitukang Manok. Maganda rin naman yung itsura ng kalsada dito mga ka-rides, no? Yung paligid niya, hindi nga siya pareho doon na medyo malalaki yung mga puno na kabilaan. Dito dumadaan yung malalaking truck. Malamig rin yung hangin dito eh. Siguro tayo na 50 or 30. Tapos mamaya doon sa Bitukang Manok ay ganun din yung magiging natin. Oh, malalim yung takbuhan. Oo, ito na pinagkaiba nila. Ingat pala kayo mga ka-rides pag dito kayo dadaan. Grabe yung lubak dito. Dito rin pala na nabingkong yung ko. Grabe oh. Nabingkong yung mag. Kaya rin pala tayo matakbo na 50. Kasi marami tayong makakasabay na malalaking truck dito. Pag nag-overtake ka naman, yun, daming truck. Ito sila, manggigilitin yan. Butas.
Nag-average tayo ng 60. Oh, sabi ito pa. Tingin lang ba? Parang uulan pa dito ah. Sabi, lakas ng hangin. Yun lang ang lamang dito mga ka-ride. Dahil dito pwede kang magpatakbo ng mabilis, pero nag-limit lang ako 60 below lang tayo kasi mamaya doon tayo sa Bitukang Manok. Ganun lang din yung magiging takbo natin. Oh, ano? Hindi pa. Wala namang gaano sasakyan. Pero, siyempre, kailangan mo magtiis sa lubak. Ilang kilometer kaya to? Tingnan natin mamaya. Kasi So, 4 kilometers na ang ating natatakbo. Mga ka-rides ng almusal kasi pinahe ko talaga mula Pasig hanggang dito na walang pahinga para matingnan natin kung ilang oras pa talaga yung biyahe. Maganda rin oh. May view rin dito mga ka-ride. Next time mga ka-rides no. So natapos natin yung Manila to Bicol. Ay babalik ulit tayo. Manila to Bicol pa rin. Pero dadaan tayo ng Bundok Peninsula. Hirap
hirap sila sa paahon. Kaya, tulo natin. Yan na, may pababa. So, 15 minutes na tayong bawagain. Tapos kilometer 6 kilometers. Baka naman ganito lang yung ano natin, takbuhan. Kasi pagdating mamaya doon sa ganun din. Kaso doon ay medyo traffic. Yung paakyat kasi may nagta-traffic doon. Take break. Take sa baba. Break. Malayo-layo rin din pala ito. Kasi pag nasa biyahe ako, nung dumaan ako dito ay hindi ko ganong napapansin dahil sa pagod. One way pala. Ginagawa. Buti naman ginagawa na nila yung basada. Yan, dito. Ito yata yun, oh. Ito, yan. Yan ako nag-overtake. Ano, malaking truck. Hindi ko napansin yun. Tinamaan ko yung 5 butas. Bingkong tuloy. Okay ka na yun. Okay lang hindi nagbago yung ano ng oras natin dahil hindi tayo napahinto. Diretso pa rin naman tayo. So, good. Okay ka na. Hirap sa kalusot ng isa. Ay, hindi pala sila pwede mabilis dito. Baka mawala ng preno. Kailangan ko nakatamang exercise ha. Yung tiyan ko tumatalbog. Malapit na tayo. May preno. Usakin. Ibagyan niya tubig. Mag-iinit na siguro yun.
Ayan mga ka-ride, dito sa right side 8:45. Ayun, sakto mga ka-ride, no? Tatakbo natin siya ng 15 minutes. Tapos yung kilometer niya ay 11 kilometers doon. Tapos 15 62531. Titignan din natin sa itong pakyat. Dito sa Bitugang Manok naman tayo. Ito kahit palusong kasi nakasunod 8:45 ang oras. Umalis kasi tayo dun sa kabila 8:30. Naka ano tayo ng 15, so 15 minutes. Dito naman tayo magbilang. 11 kilometers yung doon. Dito search natin. Ganun din, patakbo tayo ng 47. Hindi wala traffic, wala tao. Tulog pa ang mga rider. Ganda talaga ng ano, Bitugang Manok. Yun, yung sinabi ko nga kanina mga ka-ride, no? Ang pangalan talaga nito ay Old Zigzag Road. Ang Bitugang Manok po ay nasa Camarines Sur, sa may Daet. Tinawag lang natin siyang Bitugang Manok dahil may ano, may similarities. Doon siya mas naging kilala, Bitugang Manok. Kahit yung pangalan naman talaga ay Old Zigzag Road. Ano na lang, tawagin na lang natin siyang Bitugang Manok ng Quezon Province. Yeah? Pwede na yun. Basta kasi may magre-reklamo. Dapat tama na yung bigay na pangalan. Pero pag nag-search ka sa mapa, Bitugang Manok, binibigay naman niya Bitugang Manok, Atimunan, Quezon. Tayo pwedeng dumaan kasi nag-ano tayo. Ay, lubak pala. Uy, lumaki na pala, lubak dito. Hindi na tayo pwedeng dumaan dyan dahil yan, nagbibilang tayo ng minuto. Dito pala sa pari ko eh. Lamig. Marami.
Siguro. Iba pa nga eh. Marami pa nga tayong iikutin eh. Pero siyempre, dito ay mas mabagal tayo. Eh, gaya niya. Meron na tayong kasunuran. Tapos, dagdag mo pa yung lubak din dito. Tapos, yun ang ito. Parang inalog yung utak ko ah. Ayan. Ikinaya ng ano, siklista. Nakatibay yung tuhod niya. Tas-tas ba naman nito? Pero may iba nakakakyat pa rin eh. Yung ano, halimaw. Kung pumadyak. May naamoy akong di maganda. Amoy itat. Ah. Ito tayo. Kasi taas diba? Taas yan, man. Ito ang ano. Sabi taas. Nalulula ako. Quezon National Forest Park. Here's my place. Bagal natin dito, no? Matagal dito. Doon ay mas mabilis. Oo, marami silang pera. Namimigay sila kay nanay. Okay, sila mo. Ganito pala yung engine brake pag ano,
sa scooter mga karito. Yung sakit. Ay pababa. Nagugong. Ayan, namatay na. Ayan. Nawala yung engine brake. Ano ko eh. Hindi ka riyan, madulas. Yun. Lapit na tayo. Saan na ko? Oh, mas mabilis dito mga ka-ride. Siyempre, buta tayong gulo. Kasi sa dulo tayo nag-start. 56 tapos 37. Ayun, nandito na, meron na tayong comparison mga ka-ride. Dito tayo nito. So ayun nga. So ayun mga ka-rides nyo, saan nga ba ang mas mapapadali ka? Dito sa may kabila dyan or sa Bitukang Manok? Tapos na nating maikot. Yung dito sa kabila ay meron tayong biyaheng 15 minutes. Tapos average lang tayo ng 50 na takbo. Tapos yung kilometer niya ay nasa 11 kilometers. Tapos pag Bitukang Manok ka naman dyan ay 6 kilometers lang. Tapos 11 minutes. So mas madali pa rin sa Bitukang Manok. Yan. Mamimili ka na. Uwi na rin ako. Kasi next week mga ka-ride, sa biyahe na rin tayong Bicol. Kaya tinitingnan natin saan tayo mas mapapadali sa biyahe. Ayan, kita-kita na lang.